siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Leah's Secret File. Si Leah na naging kabit ng kanyang ex-boyfriend, isang single mom na biglang aksidenteng naging buyer ang kanyang ex-boyfriend na matagal na niyang naging karelasyon. Minahal niya raw ng sobra, hindi man first boyfriend, pero dito niya raw inalay sa unang pagkakataon ng kanyang sarili. Kaya ibang klase daw yung impact sa kanya. At nung magtagpo nga sila, napagdesisyonan nilang dalawa na mag-usap. O una, hindi mo na siya pumapayag, pero nag-decide din siya na sige, payag na lang. Total, 'di ba? Baka mamaya may mga grudges pa sa isa't isa. So, yun. Ano talaga, masasabi ko na ang closure ay isang malaking budol. Diba? Isang malaking budol ang closure. Kapag nakipagkita ka sa ex mo, meron at meron talaga magaganap. So, yep, may naganap sa kanila ng ex niya. And take note, yung ex-boyfriend niya pong ito na si Carl ay merong pamilya. Merong kinakasama at merong anak. Ongoing. Naging kabit siya. Oo. Tumagal ng 1 year, but then eventually, nagdesisyon na lang siya isang araw na parang ayaw niya na kasi nakakonsensya siya. At masasabi natin na nasa tamang pag-iisip pang isang tao kapag nakakonsensya siya. Kasi kapag wala siyang konsensya, edi ang tawag sa kanya, person without conscience. Nakakaasar ako dun, no? Kala mo naman. Edi wala siyang karakter, diba? Wala siyang prinsipyo. So, pakinggan na natin ngayon yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Riz. Wala namang closure sa naging pag-uusap ninyo ni Carl. Naging marupok ka pa, Leah, naging kabit ka pa sa pangalawang pagkakataon. Buti na lang ikaw rin ang lumayo sa kanya dahil may masisira kang pamilya. Focus na lang ang sarili mo sa anak mo at sa trabaho mo. From Riz. Thank you. Ito naman ang sabi ni SC. Buti nagising ka na, sender, ginawa ka palang kabet. Dun pa lang dapat di ka na pumayag eh. Tapos itong Carl na to, kapangalan pa ng kapatid ko, pinipilit hiwalayan yung mag-ina niya. Pero, paano kaya kung hingian siya ng sustento para sa anak niya kung tuluyan na niyang hiwalayan ito? Tsaka tama lang din yung ginawa mo, ikaw nang lumayo. Kahit mahal ka pa niya, edi dapat sana hindi ka niya... Kahit hindi niya nakilala pa yung asawa niya. Edi sana, hindi na niya nakilala yung asawa niya. Hindi niya na najontis yung asawa niya ngayon. So, tama lang yun para sa ikabubuti ng pamilya niya. Kasi kung ikaw yung mahal niya for the longest time, edi dapat kayo yung mag-asawa o kayo yung nagkatuluyan. Kaya lang hindi eh. Gumawa siya ng pamilya na sa ibang babae. Ikaw din naman, gumawa ka ng pamilya sa ibang lalaki. Quits-quits lang. Sabi ni Darwin, ang isang manloloko parang isang asong lobo, napakatuso ang kanyang galawan. Kaya madaling masukol ang kanyang biktima. Ganyan ang mga katulad ni Carl. Nagawa niyang lokohin si Leah kaya naging kabit siya sa relasyon nila. Kumbaga sa Candy, matamis nga ang matatamis niyang salita. Pero ang nababalot ng plastic ay ang kanyang pagkatao. Ay, big word! Eto naman ang sabi ni JP. Move forward na, sender. Surrender all to God, focus ka na lang sa anak mo at huwag ka sanang mag-alala. Hindi ka namin tutularan. Eto pa sabi ni Bernard. Bata ka pa at marami pang pwedeng magmahal sa iyo.
Shoutout po dito sa Pampanga, Purok 7 Tabun Angeles. Maya Pabengi Kekayungan. Eto po sabi ni Poging-Pogi nating vlogger. Ewan ko kung sasama ka ba dun sa Caloocan. Yung Arangkada Festival. O, sabi niya rito, message ko po sa sender. Mabuti yung napagdesisyonan mo na humiwalay ka na sa ex-boyfriend mo na maging kabit ka. Dahil makakasira ito ng pamilya. Kawawa yung anak nilang dalawa pag nasira ang pamilya nito. Good job ka ron. Well, marami ka pa namang makikilalang boylet na walang sabet. At enjoyin mo muna ang work mo abroad. Mag-ipon para sa anak mo. Yun lamang po. By the way, shoutout po sa TNVR Alliance, The Boss Grab Cars, kay Dan at sa Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na bumabakbak sa kakalsadahan. Thank you, Pogi. Ito pa sabi ni doktor nating tagapakinig at tagasuporta, Doc Yorgie. Hi, leyahang ako sa katatagan mo na itaguyod ang pamumuhay ninyo ng anak mo dahil hindi biro ang pagiging isang solo parent. Nakaka-proud ka sa parteng yon, pero hindi ako hanga sa pagpapatsunami mo sa ex-boyfriend mo. Napamilyado na rin dahil may partner at anak na. Kung walang sabit si Carl, okay na okay sana. Kahit magpa-storm surge ka pa sa kanya, pwedeng-pwede. Sana matanggap mong lumipas na ang panahon kung saan tama pa ang lahat sa pagitan ninyo. Ngayon mali na ang lahat kaya nakokonsensya ka. Do not be a stumbling block to the bright future that Carl's child deserves. Keep Carl blocked and don't worry dahil hindi mo yun pagsisisihan. Thank you so much, DJ Rocky. Hi kay Joseph, hello din po kay Joshua Morales. At ang sabi niya dito ay hindi nga dapat nakikipag-usap sa ex, lalo na kung yung ex pamilyadong tao na. Hi kay Denise Corpus, Divine Corpus na nakikinig daw ngayon. At itong si Konyo Bicolano may pinapabate. Mga solid na SG sa Gold Mine Tower. Oo. Malaki po ba batuta nyo? Di ba pag SG may batutang malaki yan? Kaya po ba ako ipaglaban yan? Kaya po bang bumuhay niyan? O kaya pong pumatay? Oy, charot lang. Oy, darot. Hi po kay SG Chu at SG Anthony sa Gold Mine Tower nakatutok palagi. Maraming salamat Mateo Adaheta at sa lahat ng mga nakatutot sa amin as of the moment. At meron po tayong live commenter ngayong gabing ito. Dati sa FB siya laging nagko-comment. Ngayon nandito na siya. Jason Pasok. Go ahead. Ay, talagang umupo pa siya, oh. Narinig nyo? Oh, diba? Okay, laban. Ay, wala naririnig sa'yo. Sandali lang. Ayusin lang natin yun. Salita ka na. Ayan! Ayan na. Naririnig ka na. Sorry kasi hindi ko ginagamit yung mic niya. Okay, laban na. Papsi. Lolo, ito masasabi ko kay sender. Believe naman ako na binuhay niya yung anak niya na mag-isa. Pero yung ginawa niya kasi, mali eh. Kapag ex na. Kung alam mo may sabit o pamilyado na, iwas na lang siya at mabuti nga, nagising siya sa huli at nagawa niya yun. Pero sa akin naman, harapin na lang niya yung yung ngayon. Lalo na yung career tsaka yung anak niya. Basta move forward na siya. Tapos, ang pag-focusan niya, yung career tsaka yung anak niya. Thank you so much Jason sa iyong pag-comment. Buong pangalan niya, Robert Jason Terao. Thank you. Oh, wait lang sabi dito ni Dalisa Ricardo, nakakailang makinig ng SF. Pero DJ Rocky, pag-usapang kabitan talaga. Ayaw natin yan. Eto pa, sabi ni JR Legaspi,
Nakaka-relate daw si Arian Behar kay Carl. Ganyan kasi siya dati. Buti nagbago na siya ngayon. Nakatutok na lang siya sa pagbiyahe ng grab car. Shoutout po sa mga batang kongre grab drivers na nakatutok sa'yo sa biyahe. Uy, thank you ha. Sana magbago na din talaga yung ibang katulad ni Carl. Tsaka ni Adrian o ni Arian Behar. No? Para hindi na dumarami yung mga kasong may vowsy, diba? Sana hindi na dumadami yung mga pamilyang nasisira nang dahil sa mga escabeche. Kasi imagine ninyo kung may control lang yung isang tao, kung may control lang siya, kung paninindigan niya kung ano yung tama at iiwasan yung paggawa ng mali, siguro ang sarap-sarap siguro mabuhay. Hindi siguro ganun kadami yung problema natin sa buhay. Hindi ganun kadami yung emotional torture na mapagdadaanan ng isang tao. Lalong-lalo na yung mga bagetsing, na sila yung pinakaunang nagiging apektado kapag naghihiwalay yung mga magulang. So, this is a sad reality na dumadami yung kaso ng broken families. Hindi ko nga alam kung bakit dumadami to eh. Siguro dahil sa lakas na rin talaga ng loob ng iba na maghiwalay kung maghiwalay. O nawawala na ba yung sense of commitment ng ibang tao? Ewan ko. Yung karakter ba, hindi na ba nai-instill yung pagiging matyaga, understanding, and committed? Nawawala na ba yun? Buti na lang yung mga magulang ko, hindi ganun. Hi ma, hi pa, love you. Tsaka kapag napalaki ka rin talaga ng mga magulang mo na naniniwala sa kumpleto at masayang pamilya, then magiging inspirasyon mo rin to para bumuo ka ng ganong klaseng pamilya. At kung sakali mang hindi ganon yung nadatnan mong pamilya, magiging inspirasyon mo rin yung pagkasira ng pamilya ninyo na kapag bubuo ka ng sarili mong pamilya, hoping ka na buo at masaya at puno ng pagmamahal. Pero again, reality bites, na hindi po lahat ng mga naiisip natin and expectation natin matutupad. Katulad na lang nitong sender siguro natin. Sino ba namang mag-aakala na yung tatay pala ng anak niya? Hindi naman pala niya makakatuluyan. Maghihiwalay din naman pala sila. At sino naman bang mag-aakala na yung ex-boyfriend niya dating si Carl, biglang makikita niya ngayon? Tadhana, di ba? Pero may parte ka rin dun sa tadhana Malaking faktor yung parte na pagdidesisyonan mo at gagalawan mo. Tulad na lang ng pag-oo mo na mag-usap kayo sa bahay ninyo. Kung tutuusin, talagang parang pinamigay mo yung sarili mo dun sa parteng yun. Pwede kayong mag-usap ng ex mo in a public place sa labas. Kung pwede nga lang sabihin mo na, sama mo asawa mo, kaya yung kinakasama mo. Kung wala rin ka talagang intensyon na, alam mo yon, na hindi maganda. Kasi ang tanong mo niyan sa sarili mo kapag bigla kang tinanong ng ex-boyfriend mo kung pwede ka bang makausap, nasabi niya kaya ito sa partner niya? Diba? Yun yung unang reaction mo Pero ikaw pinatuloy mo sa bahay. Siguro nandun na rin yung pananabik. At hindi naman kita masisisi dun kung matagal ka nang hindi nagagarahe, diba? Baka may agiw-agiw na yan, diba? Pero maraming mga single na lalaki dyan na pwede naman. At buti na lang talaga nagising ka sa katotohanan na hindi naman pwedeng maging tama yung isang mali. Never na magiging tama ang mali at never magiging mali ang tama. Black and white lang yan, kabisyo. Kaya, sa mga kabisyo natin out there na naiipit sa ganitong klaseng sitwasyon, tulad ng ating secret file sender, naging escabeche na hindi naman niya talaga ginusto, diba? Nakukonsensya, gabi-gabi, araw-araw, hindi napapatulog nung mismong thought na escabeche siya at may nasisira siyang pamilya.
bitawan mo. Kasi alam mo, hindi nakabubuti para sa'yo. Hindi lahat ng masarap nakabubuti. Yung iba masarap? Masarap lang sa umpisa. Pero kapag tumagal, may hirap ng katumbas o katambal. Panghabang buhay na paghihirap yun. Mamili ka. Ngayon ka lang magtitiis pero habang buhay ka masaya? Or masasarapan ka ngayon pero habang buhay ka magdurusa? Yung evil, yung tukso, yun yung promise niya eh. Masasarapan ka ngayon pero matagal ang pagdurusa mo. So you need to choose wisely. Anong gusto mo? Yung good? Na hindi ka man masasarapan ngayon, may isasakripisyo ka ngayon, yung hunger mo for chukchak chenes tuluang dugets, yung thirst mo for it will not be quenched. Pero, it will not be quenched. That's English! Pero, habang buhay, magiging payapa at masaya ka. As compared dun sa part na pinapromise ng evil sa'yo, na, ito masarap to, okay lang tong gawin, pero habang buhay ang pagdurusa. That's how temptation works. If you allow temptation to come into your life, then be ready for the consequences of your decision. So sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets, kaya tawag ka na sa aming Viber line 0916-529-5595. Abangan ko ang sikreto mo na malupit. Nakapagpapabagabag ng yung damdamin. Alright? This is me, DJ Rakatera, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. That song was... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!